Nakikita mo ba itong hawak ko? Itong hawak ko ay para sa mga lalaking walang balls. Sa mga lalaking walang ginawa kundi paiyakin kami mga babae. Sa mga lalaking walang ginawa kundi lokohin ang mga babae. Sa mga lalaking walang kwenta, tamaan ka. Dahil ito ang para sa'yo! Left wing, left wing, left wing. Left wing. Ikaw na nakikinig ngayon, na naka-headphone lang, na tumatawa mag-isa, hihipa namin ni Toto yung tenga mo ngayon. Again. Isa pa. Samahan natin ng konting laway para maramdaman niya. Pikachu! Masarap, di ba, pag gutom na gutom ka, masarap sa galing mo. Sinasagad mo. Ako. Paano kumain ng saging? Ikaw. Ako nag-toothbrush. Oh, God. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.